Hi, Iya, what are you doing? Hmm? What are you chewing? Ha? Ayusin natin yung bonnet mo. Yeah. Ay, hindi ganyan yan. Ah, pag-it dyan. Sinong bigay sa'yo niyan? Hmm? Sinong bigay sa'yo nito? Sinong bigay sa'yo nito? Cute, oh. Bigay ni Ninong June. Diba? Sige, reach for it. Gusto mo kasi dalawa yung sinusubo mo. Okay na yung isa. No. Hindi ka kontento sa isa. Gusto mo dalawa. Oh, and what is this naman? It's a turtle. No, not your fingers, baby. Ayun, no, I know. Ayun. Ito. Ayan. Ayan.